Chihuahua, mabuhay uli. Hey, buenos dias, señorita, señorito. Good morning, and how do you do? Tawag na lang ko ninyo og Marjun. Just call me Marjun. Junior manggug ko. Junjun for short because I'm Junior. Taga-Bagugalera o membro ko sa Witwiw Clan. I'm here in Bago Galera and I am a member of Witwiw Clan. Siyempre nga ako mga kaduwa, mga babae o mga Witwiw rapod. Yes, of course. I playmate gay and girls. Nila nga, wala na kuno ko'y choice. You know, there's many people say, I have no choice. Apa na apa. But it's my choice. Gipili kong mahalon si Herbie. I love Herbie so much. Dili Harvey ya, Herbie. Not Harvey. Herbie. Herbie the helmet. Kaniya to, suko akong amahan nga ingani ko. Before, my father is like Angry Birds. Because my status is like this, like that, like this. Yes. Apan mo na siya nabuhat o nadawat na lang yun ko niya. What can you do? My father said, "Bow wow, wow, come on, my little master." Say. Oh, don't bite me. Okay. Dugay na ko sige paduding kay Herbie. It's a very long time when I love with Herbie, and I'm passing by the house of the rising sun, and make a hi Herbie, and Herbie said hello. Gusto na ako magpa-Herbie siya. I want Herbie. Yes, in my. Lugmaon po na akong Herbie. I hope Herbie loves me. Herbie's me. Hers business. Apan, sa dihang nahimuming close ni Herbie, dito na nagsugod ang kapnod sa kong ginabuhi. Somewhere and it's a very long story. It's the story of the stagnant of my life. O ginini, ang naitabo. This is what happened. Hello, good morning. Good morning, Papa Pia. Go. Ay, sa kabayo, takay mo nga, doon iba managing
Paputlan na nga kong patin. Ay, gusto na ko. Di mo ba na di mong pagpokasot? Ay, Daddy. Daddy, nagtawag si mga... Daddy, kabalo kang mo na uniforme na mo des mga barangay polis. Imo naman dinunag mo. Dito pinaraon siya, Daddy. Nga, magkuhan ka na pinapokiling kuhan, patigin ni mga pantalon niya. Parisa ni mo kuhan, kato nga, sapatos na puti. Di ba? Ito pang majoring. Ikaw ganun na ikon, adamag ka. Ni Junior pa naman ang tagsika kay ikaw mo sunod na headmaster sa mga barangay police ng barangay Bagok. Ano, sa man ako na, be, nga, ganahan ba yung di mo na ako nagituyo siya, Dad, ang ako ang... Junior, pagpayo na Junior, ha? Ganahan ba yung kukuha lalaki, be, saan man niya ako kasi Kulata ka, pakulata ka, Junior ka. Ayaw ko pag-iana. Ikaw tawanan kasi. Mami. Junior mo na kulata. Wala si Mami, you're so very, very beautiful today. Kailangan ko naman nakibongga kaayo ka. Indeed, indeed. Nabanag po dahil na di mo ibong anak mo na maimunada. Ay, Mami, si Daddy ba kay? Inaaway niya ako lagi. Balang pala ko, nasayon pala ko. Ako na kangitrapo. Dahil ito si Daddy ba, ginaaway niya ako. Kada buntag ba? Kesa bagod ka sa porta na nabuntay sa'yo po ang kagabel. Alang-alang, Daddy nga. Kasi siyempre, kitang gugod-guguan ka lang. Dapil kong beauty pageant. Dapil kong Miss Philippines. Diba? Sige lang anak kayo. Ito si Kevin Balot, oh. Daw, gwapa kayo. Parang itong ikaw. Oy, mas gwapa pa ko ato, Mami. Ito si Daddy ba, hindi mo ito supportive sa akin, oh. Sumbong kita kay Mami, sige. Kamay na nagdusan na kanya kung matuta ka siya. Sige. Daddy, oy. Ikaw. Parjun Senior, ayaw yung ananay mong Junior, ha? Mami, thank you talaga. Nilalabanan niyo talaga ako. Ang samanta ko na balitaan na kasi kaos mo pinayot mo ko na dito, ha? Oy, Daddy, oy. Di mo na ako nagbidayo. Talagang ganito lang ako. Ay, magkakit ako matagalo kasi sa... Diyan ako mag-school sa kuha. Diyan sa Adu. Ang dili dato undang. Iskol sa mong mata. Kamalo ka pilarikita lang sa barangay polis. Di naman pwede mag-advance si Kapitan Jai. Daddy? Dito ka eskwela sa Outer Face. Asa na pita, Daddy? Dito ka sa... Kuan, ha? Nonsense computer. Dito ka eskwela. Ayaw pa tuga-tuga niya. Kaya watay kwarta. Daddy, oy. Daddy, Kamot po, oy. Parjun, para mas kila na itong anak kong nindot eskwela. correct, guys. Siyempre, gusto ko mag-school, Mami, sa mga... Wapo kayo nga mga school dito sa Davao. Gawas ko eh, mama. Tsakihon ko rin eh. Mamatay ko rin mo ba yung taka? Open your eyes and what you feel is not one there. Maybe it's just the love that's gone. Or it can be right. You carry feelings to your heart. What do you think about it? Better to hide your pride. What do you Hey! Si Bugdex, tumay. Ako agad-agad yung kunin mo. Kaya mo sige kwarta. Kung kaon ka, kaon. Kung ako'y kaon, di ko kaon. Itanig. Krebs! Naurot naman to na akong botilyas balik-baligya, bay. Sa inang, naman ko'y... Naman tong balde dito nga gibunal kung papas ng ulo at sa patimbang. Pina na may timbangan ng plastic in down. May alam natin pagkaon, magpapatagkuan, maruya. Ay, ipatimbang na to silingan. Silingan na to. Ang plastic ba? Ano siya pwede to? Tagal yung silingan ng plastic niya. Sa araw din mo. Jukira gini mo. Dahil sige kasi mo yung kay Jukir kay Carbs. Jukir! Herbie, the Jukir! Uy, kabalo na ko sa diskarte mo busog ta. Ay, Si Marjo ni Agi. badyo na! Hi, Jun. Tarungin mo tingin ka. Jun, hi, Jun. Ay, oy! Herbie! Oy, kumusta? Pwede mo kukulit sa imong kamot? Oh, yan na. Ay, sa... Oy, mukulitan ako sa imong kamot. Herbs ko to saman. Kabalok ka! Kainan di akong bulsa ba? Kay baga kayo na akong bulsa, oh?
Ay, naina ni dagang tag 500 oy. Gigutom lagi mi ni tuyik sunip lagi. Pakuan ako, pagunit talakos kamot, laog na, oh. 1, 2, 3, Ako nito man is kamot. Oo. 9900. 100 ka 500, Sa gunit ikasong kamot. Ay, sa... Sinata. Alam, basaan eh mong kamot, oy. Saan si Herbie, basa kay kamot? Nagko lagi ka kumagko lagi. Grabe, hamag mo rin, pa. Tumay. Jun, ako dyan, hindi kayo maggunit sa akong kamot, Jun. Toyix, na naman mo ko'y kamot, Toyix. Mamaorang na ka na akong kamot, Toyix, no? Ano si kapil-apil diha. Sa mga unta dili. Matuman, istoryay. Tara mga untang, sa mga kaora man di ay. Sungkar ako sa balbako, bulaloy. Salamat kayo, ha. Ay, okay ra na. Ay, kasabot pa dyan ko sa inyo ang mga patay gutom. Anak ka! Naina ni bayutan niyo. Oo, magkainom iki-setting ron ba? Gusto ka mag-shotting, ta? Oo. Ay lang, nag-beer. Uy, di ka nag-beer. Hard lang, ta. Oh, sige. Nagakon. Mas kailangan kong hard, ta. Hard lang, boy. Times beats na setting. Tara! Saan? Sabayo na tutong, di na to sabayo itong mga bayot ng mga barbero diya sa Hitson, ha? Ay, Dapat ando, na si Haniboy, manggunit na ba dayo na si Haniboy, manghamag na ba dayo na? sa Benix. Alang, mga palis kamil ni. Darang shot imo hayats, Ay, wala. Sana. Ew. Nabog naman kaya ka dyan. Grabe na kikalag ba? Kami pa din mi. Pa din mi natandog. Nerve, sige may. Hubog na bita ko kaayo. Ay, Aning-aning, huwag kita. Ayun. Isa ka balunga. wala ko ang kagatagay. Lima na ka. Iro. Lima na ka sa siya nga. Kuhan, bitsin akong gibutangan ni. Aji-aji nga bitsin. Sige, takay pa mo, Mama ka yung gusto di ay. Kaling, What? tulo na ba nakatandayay nga luni ka ito na horot. Pati bulutan na. Ay, sus, makikita pulutan, busog na tadaan. Ate, pulutan. Ano, ka niyo? Gusto na kang pulutan? Naman ko ng isa ka platitong bitsin, be. Hindi mo na akong maasin. Ada ka pulutan, mo na kitawag nga, bargit. Sa Margit. Kuan, kanang, hindi ko manimog shot. Bargit na yung kasab... Asin na! Sa bitsin ko. It's asin. Tabi na, be. Muna nga nahala ka, be. Bargit ay tasasin. Ito na galaw ka. Nanindog akong malibos ang tingdag kukuda. Alis ako dre. Jun. Oops. Kawa na. Gusto ng pato dre. Dre ka magsuka, be. Suka na. Pugsit juga sa kuwaran. Herbs, alidra herbs. Gamay lagi na herbs. Di siya to. Siya para igat. May pangita. May bara. Inom. Sige na, sinayin na herbs. Dali lagi hubog naman kaya ka herbs. Dali tayo ng payag herbs. Kasi, Dali tas kates. Dali ka tartas kayong bangko. pangisalaan. Mangiso si mangiko. Dali sa ko, ha? Balik na natin. Babalik ra ko. Karoon.
Lagi kang bayuta kan to, kagubog ko. Butangan ko ni Katulin niya. Stop. Talang di Ay. balik ako. Kay Ikaw, Ginaw mo. Jun, bago tayo may tabos sa Jun. Ako, dawat na ako, Jun. Hatag na ko. Tinood ka. Hatag Nahato na kay ko. kwa. Sumo, Ayaw gusto na. ni mo, Marjun. Himnon ko ng gihat. Kabalo ko, nakikita kay himnon ko na. Yung nga sana. Sari pangalan. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Dali ko diri ikaw mo. Desali. Hoy! Ano ang ngalan mo? Ha? Nakatulog ng bayot. Ito yung pitaka, paano ko gamay ni pamasahe. Ayaw mo katulog nila dyan ko kalagaw at sabag. Ay! Alerbe! Paano pa ba? Ayaw ko ay lang ko at kay yata ko na ako na sa kunda. Hindi ko katino, Herbe! Yung sa ko na, Herbe! Dami na po kayo shotting X, no? Uy, naanin si Marjun. Kauhan Ano ba ito, Sino? Ay, Jonix! Ay, Jun. Ay! Inom na saan mo? Gusto mo mainom na? Inom na. So, may kaya na to, aning. Tara dahil inom na. Pugsit ka na kurong tawhana ka. X, asa mo ito ni Billy ni X? Subukan mo kayo ni. Saan na si Marjan? Hoy! Bayutan ni matulog na minong ka diya. Ayaw ko ninay. Kamu ba? Kaya isang ko niyo. Mga biwa mo, kung nakupog sa karton nga, kuhan ba eh? Lungnik? Ano po nga X? Kapag na ko nga kondisyon kay ko, taka na akong singot nga marag bugbog. Ta, hindi tapos nag-inom dito. Tawa naman ay kwarta ni Bayutan. Ayaw ko eh. Hindi ako katindig. Tara na. Sek! Hoy, ang pangalan niyo? Tara na, huwag Mo. Hindi na maka... Tara na. Moses Mary Uy. is going Kay 20 na, pamiliti ni mo polig bago ha. Ayaw Ano ka sa kay taxi ng 20? Punta na, Herbs ba? Patapsingi ko, Herbs! Anak ka, Herbs! Anak ka! Oh, my little pretty one, when you gonna give me some time, Sharona? Will you make my motor run? Got it coming off of the line, Sharona. We're gonna stop, get it up, such a dirty mind, I always get it up all the time of the other kind. Sige na, kung din, alangan nga kondisyon kami ato, timingan to nga ho kay Mili. Ay, di na ko magpaila ninyo, Herbs. Kabalok ko. Kabalok ko nga inyo lang kong gibinuangan ba? Wala lang. Kabalo mo kasi mong gusto ba? Nalain mo kung kayo kung galaw na nabiyaan ko niyo. Kinatuloy ng uban niya. Pag mabiyaan ako ninyo, tagalan ko niyo 20. Kabalo ko, gusto ni mo na imita boss to ha? Ha? Unsa? Gusto ni mo na imita boss to ha? Mawam sa dami kong uuy. Ano naman to sapatos ng pangayo? Unsa sa patusang? Kaniyo, kanang gipicturan ako sa mall, oh. Sige, palitan natin naon niya. Pili mo ni Midjasan. Gusto ko ba? Sige, palitan natin kang midjan. Ako lang palitin midjan. Oh. Kanilang madlok mo tamang sulo ba? X, di ba ito mabalda ni sapatos sa X? Part. Ayun na, Part. Kasi mabali na yung telepart ka. Nag-experience na rin ako na, Part. Susi kayo, Part. Sige. Mag-practice juga, Part. John. Gusto yun mo. Gusto ko ni mo, dili.
Hindi maulog sa tabing uy. Sige, asa naman tong pang-down sa motor? Asa naman tong 4 mil pang-down sa motor, Bi? Kaya talagi ako ang 4 milaw, gi. Nakinairi po dito ka na ko to. Adara, oh, ito kaya niya, adara. Itong Tusuki shotgun ba? Adara. Oh, tara, mag-shotting sa tandaan para dili kayo. Kami, hindi mo akong gitudlo ni mo. Pilipino si Sili, yung budyo na akong gitudlo si mo. Dali sa. John. Sama. Shotting tandaan para condition kita daw niya, okay? Herbs, no, 30 minuto, sir. Lagi, mas pila ka oras pa. Bantay ka. Lagi, tara. Bantay ka, Herbs, ha? Lagi. Dime lo que bailas. Di na makakatindog ba yun ka? Sir, Ano ba yun. Ngita pa may shotting nito. Sabi, yun kay, saan naman ka diya nga, marunong, ibigangkik naman ka. Kaya, matubog mo. Kung saan ako ito patos sila. Dayak ko rin, yung patay na yun ba? Dayak ko, bleh. Tara na. Dayak ko ito, mga agukoy nila niya kung ikaw pa na rin. City? Hoy! Asa man mo? Hoy! Herbie! Anak ka, Herbie! Hantod karon. Huwag ginahumangkod, Sir B. Dolanday. Sakit kaya nga akong buot. Ako na kay kong nagasto sa iya, ha. Ito na ka-desisyon ko nga. Mulikay na lang ko. Una, mahurot ang akong kwarta. Siguro maabot rin ang lalaki nga alang ka na ako. Sa tamang higayon. I've learned my lessons. Hantod sa sunod higayon. Marjon. Love of my life.